tinuturo Nabi sallallahu alaihi wasallam ni hatutulan si kedua kata mama dua kaya wafatiran segian kaiat dunia ang inasutig tanu al-khatimah anto na betad aku tanu kapatay ad napatay ama pia kapapatay ad manapatay amarata kapapatay naed na pangarap at igubo-gubo sa ayad na pangarap o Muslim na sis kanyang matay siya kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala ino sa mga sahaba radiyallahu anhum abu sa mga pipi ang mga Muslim naed na malawid ang kaliran na anda manai kapatayran ang masuswat kiran sa Allah subhanahu wa ta'ala ugay na tanutiduman na so kauyawiyag ka marata mapia narukon mamuputay umapia kay kauyawiyag na iputengan na mapia umarata kay kauyawiyag naputay ka sa kamarata kauyawiyag kapapatay batalo di pinag so mga loks abara sa ambayang na inibungoron na kapanangbayang pinagkagi ay lokos na pakapagabada sa kanyo kapsimbayang ako nagtunay pero ng mga po niyan ina ama ayang aman kaya pakasimbayang ayang kaya sala ayaw inibungaw na kapanangbayang kagi ini kauyawiyagin sa dunia na kapanangbayang na lagi mamuwi sa tutulan as yung ano ko nagyan ka iya nga kaugyan ka sa katao mama di sila katalinaw pag kasabot niran nakagyon po kasabot niran ayaw ko na may tulog ito mama tapos ka na makabali Allahu Akbar kaya inipagintaw niya nakasirubo inipagintaw niya nakasumpaw nakapuay na mabuhay ni sabot na may makakapapatay niyan mapipikir na sumanok yan la ilaha illallah innal khatimata hiya khulasatul hayati so kakumar ka akapatay maratama piya naginan ikatimbel o kawyawiyag ka sa dunia na ino kapan mo makakapapatay sa mapipiya ka maan na ayang akiyawyawiyag na langon mapia narokong mabupiyos Allah subhanahu wa ta'ala na marata kay kawyawiyag narokong mabuko mo kapapatay wa na'udhu bila min dhalik na tanong kunutod na paganay nagyan nga itutulan sa katao mama Ati Nabi sallallahu alaihi wasallam anti na sa katao kan si anti na sa katao mama si kumyaw na masa amya ka buno sa siyaw pulo agu siyaw katao Allahu akbar namya ka pikir October udi na tero tanwa tiyaw fikan wa Allah October namya ngisip atigin na hey mga tao kanu atawa tigin ialin sa giingat tino pinakamalay ilmu alim sa ginutin kanti hindi pag-isir nun na inito rin na ito alim at hinaro kaso kaya tigin ni alim tanong sa tigin ni pinakamalay ilmu alim sa giintero dunia iman to na sumiyong na tigin ay alim niya kabuno ako sa siyaw pulo agusiyaw kapakaya ko pa ng mga liyatubot Allahu Akbar tigagin na alim di ka makaptubot di ka makaptubot maanatawad sa naraka kung naisiwag ito mama biyuno yan naming bulo yan magatos sa katawiman kami ang bulo yan kami agali mali inisya na ginawa niyan sa alim to mamamulang bala siya Allah na miyatay ma inipatay niyan subhanallah na may isip man tinaturon yung rakan antay pinakamapasa nga ulama sa giyama sa imanto na inito rin man nagito ay kaduhan na sumiyungon kaya alim niya kabuno ako sa mga tus kataw kapakaya ko mga dayatubad kaya naman nag-ismbag aalim at ito tiginin kayo di antay pagkaaral ka sa kapakaptubad kasi ko Allah at aman sa di ka matay nalalakaan rakaw Allah sumiyak kalaapin to akatubad talo di ngayon ape kalaadusan ka miya kabuno ka sa 1 million na mas maladid surilaw Allah kadid na makalawat si kurilaw Allah inna rahmati wasi'at kulla shay so limu Allah na miyarang kumiyan sulang untaman
Anu diniwanan. Da asa iman buat dosa. O ba dikiri lao Allah asal ka taubatan manusia. Uway, makaptubat kapan? Antay pa ka na kasaka kaptubat. Ugay. Naawa ka sa iya ingad. Natugaling karo sa gisabada ingad. Kagina na mga tao sa ginanaingad na mga tao ang mga barasimbol. Mabubaya sa katubat, mabubaya sa kapagaman na padikakiran an kamapad si ko mga tao mga barasimbol. Na sumiyong undin mang. Lain naman nakita gira kabayawan na turun Allah. Biya maragino. Nabadi pagamay, nabadi mapita, imantud na kailan na makatubat ako. Kabay may kamamawa kapatay. Nagito akap sunyan roo. Na miyaw makakapatay. Miyaw masuhadiyan niya. Ya Allah. Na miyaw makuman naging mga malaikat sa surga. Ako mga malaikat sa naraka. Mga malaikat tanimo. Ako mga malaikat sa siksa. Na diran di pawalaan antay pagkakuha sa giyang kay aniyawa ang giyang kay mama. Tigong mga malaikat animo. Maana mga malaikat sa surga. At tigin narakamiyanan. Narakamiya ginananiyawa. Kaginan tigin na sumroo. Kaptobat. Tigmanggo yung mga malaikat sa naraka, mga malaikat na siksa, di, rakamiyanan, kaginan ang manusia na din makagalubok ka sa malakabu, sa isabu, mapi agalubok. Dahil ang galubok yan. Din makapanambayang, din makapamasa, din ang galubok yan. Api aso sa timana, simbol. Rakamiyanan. Nabunga mo pag inalakon makababunar. Taubat, dami ang pagamalian. Lakon makababunar lagi mga malaikat. Namin ako magyan kay ikatalo. Aklas ya mga ikatlo aklas ya malaikat api kambung talutaw sa manusia nadiran kataw na lagi dira na malaikat natingin ino kanwa na tingin na tigin di walaan agyang kaya manusia niyawa atay pagawi dun kami sa naraka anta kasi sa surga nato may pitero yan taksa niyo agi na lupa nawanas kanyan marani naros kanyan luntang maana ausis kanyan marani si kupunan niya na darpa, maana taos kanin sa naraka. Nausis kanin tigit marani, si kudarpa, aron tubat, na taos kanin tigit sa surga. Naumanisan na tumiyaks din naman. So Allah ang makalimuon na masaling dudo. Nadiran katawan, na so Allah na siyubuyin sa lupa. Hey lupa, pakaranika, si kudarpa asumuan yan. Naging katawan ng mga malaikat. Asuma musulupa na isak na susubin mo Allah na miya karaniro ito lupa sa ito sumanian na tiyaks naros kanyan marani si kusuman niya dalpa o ba tiyaks na kanyan marani si kupunan niya na kayso Allah na anya nakadin bagang na ipagusaran na sulit mo iyan sugagaw niyan so kabugay niya Allahu Akbar kami ay na iwala sa gito puso agito mama akabaya tubat kabaya magaman na kaibad niyo makapatay na ini bala suno Allah na sukapi ang matatago si kupuso yan. Di mama, nanto ni patay niya, ikasuswatu Allah. Si miyatay si kumapia, kang imiyay yung Allah, so matatago si kupuso yan. Ikadua tutulan mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asa kataw mama, apa mamuluan na di sila nin jihad, di sila ni makipurang, nagyang kaya mama, na miyakad dakal imiya patay ang Kristiyan, miyakad dakal imiya patay ang kapir. Nasuntika ni man to agugubas sa ceasefire. Amanisa na memang ni ceasefire kami kapulangan na din. Ago manisa na diukawan. Nadumi ka sa mga kafir, nadumi ka mamuso Nabi sallallahu alaihi wasallam, ako din sa mga sahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Na minibitiaray sa mga sahaba at ikiran na matan siya kiuto. Kadi kelawanan subelas yan kami akadagdagan imipatay akapir. Mapagsiyantigin sa mga rinduitanong kahit kilakiran. Niya karangirangit, niya kawaraw-waraw, berdebesa agen kaya mga kafir. Jadi dito din ibitiray sa mga sahaba, ay ni kasigiran, kami kadang-kadang ko niya patay ari duay wagama. Na sumiyambung sunabi di mamakinag, na sumiyambung sunabi sallallahu alaihi wasallam tigit innahu min ahli nar. Mata-mataan agina na mama, api saksiyan niyo, adi kelawanan subalasyan nas kaniyan na sabin-sabinan ataw sa neraka jahanam. Ana miya kan didingila sa mga sahaba. Anto na tuwa, miya kawaraw-waraw sa jihad, miya karangi-rangit, miya kadagdagali miya patay kafir, nataw siya sa naraka. Nasu isa ko mga sahaba,
Natigyan na maloko tiyan kaya tagun sa sangka si kunabi. Hindi man ito. Maloko nung kaya tagun sa sangka. Kasalakaw so pitiro unabi, nasalakaw so kailakan. Kasugod ni bukian na tao sa surga. Nakatiro unabi na tao sa neraka. Na ini ang pinakalibi na so, nihilanya na di so katiro unabi sallallahu alaihi wasallam. Siman katapatangan sa parati ang muslim. Ikirasab kailan ka, na kanabo makayong si katiro lagu katiro nabi. Nasikat ka. Tani pag na nakasub kailan ka, ang takasop parati ang kasi ko Allah. Anti mas purati ang nakasub kailan ka, takasop katiro lagu katiro nabi sallallahu alaihi wasallam. Natuloy tigyan, natundog na kanali mama. Kaino yung ipsaksi yung nabi ataw sa kanin sa naraka. Natindog ka na nalang napsuan yan. Narokol mamupsu. Namiya ka na kaliman, niya patay ang kapir. Natingnan, nanti ka kakapir eh. Madakaliman niya patay. Ani ka kapatay, nataw sa naraka. Narintigin ni Miki Pudel. Namiya ang nala. Miya ang nala. Naluminyo, sumiya ka nala. Rugo. Na danyan matigro. Agito apalian. Na inuan yan sa pudang yan. Na inigulong yan sa ginawa niyan. Namiya lulutan. Allahu Akbar. Nanti ko sahaba, maiila-ila yakang tingin sa kaya pagagatiyan. Nabi yung utini makapanganak ka lang. Amata na sunabi sallallahu alaihi wasallam na irami tiro na piyapsel na suminawang ka na kailangan na maparati ka. La yang teho anil hawa. Di tiro sunabi sa salang sa may tubo ka bukagun. Nga naman suka tiro o nabi sa mga kasangi bukagun. Damay na yung mga sahaba na piyaratiyaran. Ano yung bulolan yan? Iman to. Iman to. Mga kasugod asangi bu. Ragu nakatiro nabi ang pakaw masumasa. Na sumanga tao na pilalawan na sila sa pinaka-mapurukiran ni Bilibig. Naiman to. Kaya lawan na Amerika, kami ako Aduboy. Naiman to na pilawan na naman na Saudi. Kasi mamu sa Jeddah. Na milalawan na sila. Na di kaya tanto yan, niya kasubulas sang ibulagun. Kaya tanto, kupatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inupatiro Nabi ha, kung masumasa, tama naman kung masumasa. Subhanallah. Na dito di paluto ng Nabi na sa mga sabon na pinapitiro. Hindi ka puladawan na ilan, nilang na ilapot. O pa man, nagilapot na pumanik. Di. Paparatihin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasa kataniman doon sa Maranaw. Sigurado na natin. Yung puratihan na. Kaya na ni Tux na diyan kaya otak yan na bulinaw. Naboy yung ni Tux na so, paratihan. Kaso paratihan si Kulak na bagkataks. O ba nga Tux ha, hindi ka makapit. Na naman naging mga tao, pagtag sa nila sa guru Allah. Inubuli na yung sokoburo kape, na nabububsiksa. Tiyak siya. Mga gataks. Ha? Hindi ko tingin pumimera sa gaya siksa. O pa man, nagyang nga kada kalapot, tayo lang mo ni Barat siksa. Anak yung lumakay sa mga malaikat at sumiksa. Sung sa Pilipinas, suman sa Indonesia. Nasuman sa Malaysia. Katiyak siya. Ino sumalakan mo. Ninungarangan sula ko na miyatay. Bakit rin sumalakan mo? At tigil ko Allah ya Allah, amay pasimput ay na mga taga Saudi kasungo ko pan sa Pilipinas kan namaga to sur abot ay sa Kristen. Nalakay din na Amerika, kamay ako doon. Di. Pirang gibuy putay magubasalo nga sa dunia na din karon ni so malakan mo. Ipun ko masay adab tama ni man to. Aw namya ko magi amranaw natuksan yan so kabuguro Allah. Isa nga malay power. Kagiyan ka niya ka pipira luma. Niya pira lapis sa gitaw sa dunia na dead na minisisan si mukapaguro Allah na iman tumutong si mga marana. Na marana. Dead in question na ulamon amin ikubog sa dunia na si niya ton si mga marana. Sutak si mukapaguro Allah. Ino ila di ka ni mamang ni na marana. Nagito na Tausong, nagito na Japan, nagito na mura-mura nga basa. Bapituro Allah ilakay ka ng Pilipinas sa kanyang sa anong kinuglangon. Apya tanong nirungarungan mamang ni na laon ro kami bugay wala sama kay sisa na dedi na kalubati sa bagro Allah aw na iman to na tika di ko pag imna kana kanang sa kubur na de la giyan na migagay di kay lagi mga mata kaino nga parati aso nagida nga maylay ino nga parati aso Allah ada nga maylay nino nga paparati aso surga nino nga paparati aso neraka ada nga maylay kagi epiya ka parati ka na sa puso ka na bagi matang ka. Kau yang pakaparatian ka, nagyang ka ematang nga, na di ka dumaratiaya. Kada nga maylay, so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nami puto, agita mama, si kuhada pa Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina, ya Rasulullah, asyhadu annaka Rasulullah. Hey, Rasulullah, mata-mataan nagsaksi ako aska na sugo kau Allah. Bunyan ito pitiro ka? Natigina, inuwanan matiro.
Tingin na so pitero ami mama ami akan na belas. Pitero ataw sa naraka na si tiundugakan. Naminiki kurang paman na miyay ka na kaya pali na yunungan ang naginawa niya na miyagugat na so kapagagat na miya kalalaa dusa apaka na naraka. Na tiga niya maloko sumiyang ka na utiro ng auto na piyara ti akan kami ay liyakan din abi ka mga yunungan niya na ginawa niya. Nato na pitero na Nabi sallallahu alaihi wasallam at bigyan na kilay ka ng mga tao. Agalubok yan, nakasusurga, na yung bisa kurin nakapakanaraka. Na ad na kilay tanong man ng mga tao, agalubok yan, nakapakanaraka, na yung kurin nakapakasurga. Lagi doon na rin tanong kagir, so balik so kaper, namin balik Islam na sumaranaw, namin kapir.